Tanay kagamot pa nga da. Maulugat eh. Oh. Mana? Pantay na. Ayan po, magandang tanghali mga paring Jason. Yan. Ulam namin ngayon ay ano? Sinabawan. Lagang tilapia. Oh, may pansit oh. Pansit. Tsaka tinapay. Laing. Balingoy sana natin. Di pa nagbibintahan. Sorry. Ano? Pinangunguan na. Kaya, oo. Umutay suraod ma. Suramkan, tas garison. Tapos, alinan naman sa tagok. Dumok mo na ito. Dumok. Daw, agiris. Alinan na nagugumukong pa man day-day. Alinan sa tagok. Dawa din na. Di, baka na po yun. Ay lang siramkan. Gusto ko pa na alinan sa tagok. Oo. Ang bawa. Kuman. Uno, diri alinan sa tagok. Try ko kung nagpubos. Oo. Buwan ko nga ano daw. Maggulay kita, masarap magulay. Yan o, ginamit na pala yung ano ni Gatcho. Dito siguro nagluto kanina. Data na lang, tapos pinapasaog. Oo, dawa kutsara sa no? Isawo, dawa tinapa. Oo. Yan na yan. Tikman natin yung pansit. Ano to, almusal nyo kanina? Pinamawan ninyo. Pang-apay. Tikman natin yung ano. Taon na. Tikman natin yung pansit. Pansit. Pansit bato. Pansit bato. Galing, kuya. Ari. Ah. Yan, pansit tayo. Almusal. Nagkat pa kasi, pero nag-itris siya. Kasi hindi na ang itris siya na. Nga mo. Bigyan mo daw si Karot, tapos Pansit bato. yun daw sana. Bigyan na halin. Yan na daw luma. Or, tawa. Tawa. Mangga. Asim. Manghimagas, mangga. Ah. Abot. Uminit na naman. Pag nakasilong, malilim. Sabi ko na, wala na ako nakasunod si Kuya Puloy ah. Baka sumilong. Oh, diretso. Basa ako kapag ko eh. Inangat muna namin yung mga pantukod. Ilan? Mapambres, gawa mga upat. Apat. Gawa ralukot na sana. Yan. Ang dami ni Kuya Joel yung partner ngayon. Kanina sila ni Vince. Yung tita rin yung kinabit nila kanina. Buti din, alis yung trapal dito. Kaninang nasa silong tayo, walang init. Ay na bumalik niya taas, uminit na naman. Grabe yun. Grabe yun.
Tulad kahapon, pag uwi, hinabol ako ng ulan. Baka malo. Tayo mo na, balagbag yan mo. Baka mo na. Patindog sa. Patindugan saan? Mainit talaga. Pambris tayo, pambris. Tadi. Hindi ako. Medyo masarig. Ang ganda. Gitilog. Sabi sa loob. Dito kasi sa loob. Kabila. Suot ka dito. Dito. Yan. Ah? Soklan. Ito kay may metro ko dun no, sa may nilbag. Dilos mo. Sabi ko lang ba dito? Yan. Ito, sorry ko. Yan. Yan. At mo na. Ako na, bumod. Tuman to. Paku. Hindi mo pangutak. Tadi ano? Paku. Ada tabi sa liburan. Oo. Ayaw mo, pinukumahan. Hindi ah. Oo. Kamu tadi. Tiku. Ya. Are. Ay, di kawang. Ay, tugbungan. Sabi ko sa dinuwas. Ha? Ay, largo. Hadi ko ah. Ano, hawakan mo nga lo. Dito ka. Oo, pangutak. Tutok mo dyan. Oh. Tutok mo. Yan. Yung sinusukutan kasi gumagawa si Kapuloy sa baba ng ano, forma. Sakat ko sa di bakala. 251. 251. 251. 251! Di man siya kupabahan. Ang bakal. Kumbaga kubakal na tindog. Dari masabi. Ako sabiha. Sabiha. Jamut, bulbut, jamut. Hai, hai.
Parang kadi-katil ay. Sarang po. Saring ka, saring. Ayaw maya. Ikaw na. Taas ng hulugan. Ilang litro yun? Garga ka ba? Yan. Lo, kunin mo yung nabilos. Yan, sa Nibilos. Dari rawat to Sa baba? Sa baba, sa taas. Sanggad taas udah gitu na. Nibilos. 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 Tadi. Ya. Dito. Ayo sana, ini sana. Oh, sana. Oh, terus ng halo. Tadi ba? Ano na? Hindi rin makapul kapag kuwata. Pag-akyat. Sadi ah. Luwag-luwag yan. Hindi, luwag-luwag eh. Yan. Lo, kahar tabi ito alo. Nakatendo ko ito alo. Pwede ito alo. Iklan na ni. Lo, yan. Sulit, sulit. Alam mo na. Ito na. Ito. Oh. Biliw, biliw. Sana sa atin luwas. 251. Bakso. Ito mo na lugon. Tanggal mo muna, lo. Bukan kaya lo, pwede pa na rin. Kami na yan lo. Kaya mo na. Sandal mo muna. Sandal mo. Kaya ito na, maliit yan. Tagman na. Pata-pata. Init na to. Sa bago. Kaninang nasa kubo. Malilim. Pintas yun. Gansog din natin at ang mga kulo. Ano? Still hook.
No, still no. Ay, wala ka dito na, ginubungilin. Ano, di mo na din naka. Sorry, baka dito ang galon. Mga kumakawit, magkakutan. Adik. Usahan ko sa ko dito na. Ah, wala ko sa balakbat. Anak, ito na sa ito. Pwede na yan. Sige. Sige, Sige, sumitra ko. Asok mo yan ha. O, Sadi. Ha? Sadi. Lag mo na. Tanay kagamot pa ka dia. Maulog at eh. Oh. Sari ko na kapulog. Ari pasok klon. Ito, batangan sa riling. Ah, ito nasa parutan na. Sa mga kabay na nakapatindog. Nadia? Oo. Ito si Dora, no? Ito na sa kanya. Adi? Yan. Damit ko ba daan? Wala lang pa. Abot na ito, ito yan. Adia? Sabi na ito, parutan na. Ah, but sabi. Abot sana yung pinutang ng patindog. Palabon mo. Pati mo dito labaw. Damit ro. Damit ro. Sad. Forfeit. Forfeit. Apa gradar mo na? Malabo. Ginastusan talaga yun. Ha? Ginastusan. Kita ko ba rin ng mapuputol? Bakal ko rin sa mga. Ito ba sa pulutan na pas? Kasi ako, pang konsil. Oh? Ang butas sa konsil. Ah! Pul. Gaya sa nakati. Ada tu nak. Apa khabar?
Ano, kabigon ko? Ganito. Aduh, lagyan. Susah ada, ano, katil ka naman ito. Bentar mo. May gamit pa dito. May gamit pa dito. May ulog ko. Ya. Pasang po. Abi diyan. Abot mo sa runner. Di baba. Sa runner. Di baba. Ang simbol mo? Oo. Ang lokot. Di ba na diyo? Ipako na muna diyan. Kumiot. Ayan. Kapti. Tama ba ko? Baka diyo. Mo yan eh. Kamu natin. Nasa daya. Kasaday. Yan. Sa kulo. Pang rice, pang ring-ring. Pang sakuban. Hadi mo na. Salip sa luyo. Kani mo? Lat mo na. Lat. Suklayan. Anay buog. Suklan na buog. 6. Ayos. Putik ng lapis. Dami sabi ko na. Sabi ka kung saan. Ada mo dito ron. Yan mo. Sira naman dito. Hadi. Hadi. Ito sa isat ko. Hadi. Kaya nang ko. Hadi. Sa pantay sada sa ko. Pantay sada sa. Ang tanong mo. Wala na. Itataas mo yan. Sabi nga kapatan sabi. Oo. Wala na. Basta. Kapatan sabi. Dapot. Martin ka po. Hadi. Ako. Yan. Sigaw. Dali ka. Sa isla. Kami kaya raman ka na. Rider. Sampo ko. Amo na tayo. Amo na tayo. Unahan. Ikaw. Kada ko.
adjust mo kayo sa ako. Ay. Pinili talaga siya. Ngawad na yung pako. Adjust. Bali ko matalkatal sa kasi ka. No. Humilaw, humilaw. Ah. Malagbag. Tawon mo sa pagkakas. So, ito mo na tapos ko. Pwede. Bayan ito na. Ito pa na. Awak kamay. Awak kamay. Uy. Sabi ko na. Hindi man nakaunod ko kaya. Hindi nyo pa medyo. Ha? Ito na, kapag tinak mo ito, matutuwal talaga ito. Abot mo sa runner. Madali ka. Ganda, sabi mo. Tika. Nice shot. Amoy. Hindi ko siya nagduwag. Sundan mo ka kuha mo nito. Oh, sige, ito na tapakan ko. Awang. Tama, buong tagilid. Tas ko dia. Oh. Tango na mo ko. Tikat-tikat titipako ko. Oh. Awang pala na nasagad pa yan. Ay, sagad pa yan. Manggapag pa tayo sa na 4. Kurot-kurot. Amo na ko. Pako. Pako. Oh, nagtib mo na yan eh. Dali. Kami may ito. Ah. Angat. Nah, tadi ko ako din bakal. Dapat ako ko. Oh, sige buka. Mana? Pantay na. Mana? Mana? Sige. Ako mo na sa bababa, bahan mo buko. Ah. Yan.
Pagod. Good ko. Tay. Baba ang dati ko. Pako. Job, pako. Hadpa. Dito likod mag ko. Pare. Pwede pa. Walang pa din. Katiga pala dia. Katigun mo. Katigun ka ya. Ano? Katiga, toko doon na. Tama na wala. Toko doon na. Katigun ka ya. Sabi mo. Lo, mukanya ka din napili. Mana tu? Kambing bubon. Dah beli. Mana? Kamu? Kamu. Alam re. Alam rin. Oh. Ano ada di butang? Ada yang tutukod. Ya. Ikaw mo ko sa isa ni ko. Marulok mo. Ayun. Plywood. Sada kalsuan. Wala to bakal kape dito. Ay bakal. Ito. Iya. Buti lang no, di matinanggal yung trapal natin. Oh. Mauulang kita sa dilo. Di nag-plywood. Ulang sa katingan. Ano? Plywood. Plywood. Mga tulong-lok nung. At sa baba, sa tipid na basa ko. Luknungan ko na. Ay kan. Sembuh ko apa ini ya? Por. Udah mau orang mana? Bapak nanti. Dari sana. Kali-kali tuloy. Apa? Itu gilid. Itang tabakan.
Luwas pala rin sa hapon. Hanggang. Lingpod mo. May dakatan. Pukpukon ka naman nan. Ano sumatong mo? Pukpukon mo. Balikan. Tangon naka-deciding. Ha? Tangon. Ayan. Hindi kayaw. Hindi na nga itin ako dun sa ating among bako. Ay, tabakan. Pukpukan ka. Susakob. Ito. Tanong mo na sa kapos. Tanong, laka-lapat siya. Si Spacer mo na. Wala naman kayo. Gini po. Bato. Ano gini po? Ay, ay, bato dia. Bato, sabi din sa akin ko, bato baldi. Bato sa baldi. Bato sa baldi. Sa loob, kaunahan. Saan na, saan? Wala mo ko kabra. Oh, di ba nakagoon? Saban. Makakakal ko eh. Lak. Kamalay po. Manipis-ipis na agad. Kaya Jason. Manipis ka na. Medyo tarik ni. Medyo talip ni. Kinabusang kaputol na sukwa, pinutol na bakal. Kusahan. So pinutol na mo sa bagong bakal. Alukot. Pwede na. Kanto. Wala. Yan. Oh. Sige pa. Oh. Na. Masa naman malisak ba no? Ha? Masa naman malisak ba yan? Amo. Ayun puro. Kaya mo. Paano sa'yo? Mga sako-sakon sa'yo. Sako. Oh. Sabi sana. Tadi aku nanya. Oh. Kumahaban. Oh. Bukan. Ya.
Ikutin mo eh. Tara guys. Maray, sa bulong sa cellphone. Tuloy. Kaya pa. Dali na. Lagi ko na saan. Saka na ako Ay. ka din. Si Ram sana. Diyos ama. Ano, tinapay? Diyos ko dahil. Oh, baso. Ano yun? Oh, ito. Muna. Lolo. Ano na sila, napakainit. Oh, diba? Ganda ng tawa nito. Ano, Lolo, tinapay? Ay, gamot. Ha? Yan mo na. Kaya. 20 centimetro. Ano siya natin? Gis. Try mo ka. Gis tama. Aday. Bro. Nabili mo lo yung araw lo. Nilidilim naman. Ayan po, at ready na yung biga. May bara na sa taas. Ready na po bukas na buhusan. Inom muna tayo ng malamig na juice. Sabi nga ng wow. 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 Bro, wow. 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 Oh la la. I can't do it. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aming mga vlog bawat upload namin. Ayan po, bye bye, love you all. Shout out po sa lahat. Mua.